Hey guys, kikita tayo muli. Natutulog ang Blues by Gary Valenciano. Intro muna tayo. Bakit kaya? Bakit ba naghihintay? Manimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit ka ganyan. Nasasayang ang buhay mo at tumulong ang iyong puso. Tumutulog ba, Diyos? Tutulog ba? Bakit ka kaagad sumusuko? Kung hirap man, munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan yung tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. Iisip na tutulog ba?
Thank